Ang karaniwang kaso na hinahain ng mga abogado para ipabuwag ang kasalang mga kliyente nila ay ang Petition for Declaration of Nullity of Marriage based on psychological incapacity na nakikita sa Article 36 ng Family Code of the Philippines. Kaya sa video na ito ay tatalakayin natin ang psychological incapacity bilang isang ground ng Petition for Declaration of Nullity of Marriage at iba pa mga grounds ng annulment na hindi ko tinalakay sa nakaraang video ko. Kung hindi na pa napapanood yung nakaraang video ko, click niyo siya dito. Ang impotent sa batas ay yung taong hindi man lang kaya makipagtalik sa kanya napakasalan kahit na isang beses man lang, regardless of the reason. Ang dapat lamang ay yung potency niya ay present sa oras ng kanilang kasal. Kaya kung nag-sex na sila dati ng kasintahan pa lang sila, pero naging impotent siya the moment na kinasal siya, ground for annulment pa din yun. Ang sabi ng Family Code of the Philippines, ang mga taong impotent ay yung mga taong incapable of consummating the marriage. Ang marriage ay nako-consummate lamang pag nagtalik na mag-asawa. Kaya base sa definition na ito, it doesn't matter kung yung impotent ay kaya niya makipag-sex sa ibang tao. Ang importante lamang ay hindi niya makonsummate yung kasal. Yung impotency ay dapat incurable. Or kung curable man, walang kakayahan ng mag-asawa na magpagamot. At finally, dapat hindi alam na nagrereklamo na ang kanyang napakasalan ay impotent. Ang petition of annulment of marriage based on impotency ay dapat mahain sa loob ng 5 taon pagkatapos ng kanilang kasal. Kung virgin pa din ang babae pagkalipas ng 3 taon ng kanyang kasal, may disputable presumption ng kanyang napakasalan ay impotent. Kung sa oras ng kasal mo ay ang doppelganger ng kasintahan mong humarap sa solemnizing officer at siya rin ang iyong naging asawa, yan ang mistaken identity na tinutukoy ng Family Code of the Philippines. Another example, skral ang napakasalan mo. Ang tinago lang niya sa iyo ay ang kanyang physical appearance. Kung ganyan ang situation, hindi yan magka-qualify as mistaken identity. Kasi yung pinapakasalan mo ay yung tao mismo, hindi yung kanyang physical appearance. Ngunit pwede itong mag-qualify as ground ng fraud. In other words, ang pinapakasalan mo dito ay yung consciousness ng tao mismo, hindi yung extension niya, katulad ng physicality or wealth at iba pa. Kung nagustuhan mo ang video nito, please give it a thumbs up. And share mo na rin tong video na to sa mga social media sites. Mag-subscribe ka na din at hit the bell notification para ma-update ka ni YouTube kung kailan ako mag-upload ng aking mga videos. Ayon sa Santos vs. Court of Appeals, GR number 112019, January 4, 1995. Psychological incapacity should refer to the mental incapacity that causes a party to be truly incognitive of the basic marital covenants that concomitantly must be assumed and discharged by the parties to the marriage. Ang ibig sabihin lang nito ay hindi niya naintindihan ang mahalagang marital obligations na dapat niyang gampanan. Ilalagay kong banda dito kung ano yung mga mahalagang marital obligations na yan. Pakibasa na lang po yung mga yan. At kung may tanong ka o may gusto kong sabihin tungkol sa video na ito, huwag kang mahiyang mag-comment sa baba. Para mapatunayan ang psychological incapacity sa hukuman, ay dapat gamitin nating guidelines ang Republic vs. Molina. Una, dapat patunayan talaga ng petitioner na psychological incapacitated nga ang kanyang napakasalan. Sinabi ko na sa nakaraang video ko, pwede mo i-click dito, lahat ng doubts will be resolved in favor of the validity of the marriage. Then yung root cause ng psychological incapacity ay dapat nakasaad sa complaint. Ito ay medically identifiable at dapat kaya itong patunayan ng mga eksperto. Yung psychological incapacity ng respondent ay dapat mapatunayan na existing sa oras ng kanilang kasal. Yung psychological incapacity ng respondent ay dapat mapatunayan ng petitioner na medically incurable or permanente. Or kung pwede man magamot ay walang kakayahan ng mag-asawa na ipagamot ito. Ang interpretation ng, kailangan kong basahin na to. Yung interpretation ng National Appellate Matrimonial Tribunal ng Catholic Church of the Philippines about psychological incapacity ay hindi parte ng ating legal system. Ngunit ito ay dapat bigyan ng great respect ng ating mga hukuman. Please consider supporting me on Patreon kung gusto niyo akong tulungan i-offset ang ginagastos ko sa paggawa ng mga videos na ito. Also, kung susuportahan niyo ako sa Patreon, ay mapapaganda ko ang kalidad ng aking mga videos at mapapadalas ko ang aking mga uploads dahil makaka-hire ngayon ako ng mga taong tutulong sa akin. Or kung di man yun, ay makakabili ako ng mga or ma-afford ko ang mas powerful na computer para mapabilis ang aking edit. Sa susunod na video ko ay tatalakayin ko naman kung anong susunod na proseso pagkatapos mong ihain ang petition for declaration of nullity of marriage or annulment of marriage. At muli, ako si Bacon Palacio. Salamat at pinanood mo ako and I'll see you in the next video.